nagtatawanan ng mga kaibigan ni Hera habang nagbibigay sila para sa pagitan -e sa party. Siya ay nasarap ng salamen na kaupo. Sinusuklay ang mahaba at itim na buhok niya. Naglagay lang siya ng clip sa buhok na may kumikinang na fake na bato. Yan lang ang accessory niya at wala nang iba pa. Si Fatty kanina pa chat ng chat sa kanya kung pupunta na siya. Si Draco naman parang wala pa alam sa nangyari sa kanila ni Divina. Walang nababanggit yun na kung ano. At di niya alam ko ano maging ekspresyon ng mukha nun kapag nalaman. Kaya di niya masyadong kinakausap. Uunahin niya na yung sungitan. Pero usapan nilang tungkol sa pananapak niya sa bag sa asawa ni Jaco. Sobra na ang inis niya sa babaeng yan kanina. Nung una na nakiihi siya, hinamak na siya. Kahit di naman niya inaano. Kanina di niya rin naman inaano pero sinaktan siya. Aba, hindi naman po pwedeng ganon. Divisorya bag lang palang ka-level ng pagmamukha ni Miss D. Tumatawang kancaw ni Lily. Lesson learned. wag magtatakong kapag mananapak. Baka matumba. Nasanda ng halakak ang sinabi niya na Jimena. Nakita niyo, Panty? Halakakan ulit ang mga yon kaya naman natawa rin siya. Nakita rin kasi niya ang panty ni Divina kanina nang matumba yon. Ninerbius din siya dahil sa totoo baka mabagok kang ulo nun. Dagdag problema pa sana. Kaya lang masamang damo sigurong babae niyon. Kaya ni Galos wala man lang nakuha. Si Bilibining P. Panty. Tawanan ulit ang lahat. Hala, pakay demanda nun si Hera. Ani Alma. Siyempre, testigo kayo at ang CCTV sa labas ng restaurant. Di naman pwedeng porke asawa siya ng amoy ay eh, tama na siya. Napakayabang niya. Huwag siyang kasiguro sa buhay niya paka mamaya. Pagpalit siya ng asawa niya sa mas mabait na babae. Napayoko siya. True, sang ayon ni Alma. Para napaka-toxic niya pero palagay ko, hindi niyo kay Sir Draco. Ano pa bang hahanapin niya doon sa tao? Mukha namang napakabait. Tangahan kapag pinakawalan ng ganong lalaki at tumanap pa ng bungi. Kaya ikaw, pambansang puso ng Pilipinas, huwag ka nang hahanap ng bungi, ha? Makahulugang bino sa kanya ni Lily. Ayon si Fabio, ang bungi. Nagkatawanan silang muli. Tumingin siya sa kanyang smartphone dahil nagchat na naman si Fati. Fati, Kat. Ate Puso, pupunta na raw ba kayo? Nagkukulit na si Kuya. Nandito sa tabi ko. Ini-stress ang buntis. Napangiti siya. Maya-maya tumatawag na iyon at nag siya kung sasagutin niya ba o hindi. Dahil nariyan ang mga kaibigan niya. Hindi nga sinasagot. Naiinis nang sabi ni Fati sa kapatid. Balisa pa rin ng lahat sa ibaba at nag pa rin ng coordinators ng party sa kanilang napakalawak na bakuran. Pero silang magkakapatid na sa kwarto, nag ng smartphone. Call her again. Si kuya naman, parang tanga. Nakasimangot na sabi ng kapatid niya kaya napahalakak siya. Biris na, bunso. Di ka ba naaawa sa kuya mo? Irap nito sa kanya. Nabalbaliw ka na sa kanya, kuya. Para ka nang matatay dyan kapag di siya nakita. I am. Sayang ang talks ko kapag natai ako. Tawagan mo na. Aniya pa, sabay halik sa balikat ng kapatid. Tama si Hera, si Fatty inaalagaan niya ngayon at pinaprotektahan. Samantalang noon ay ayaw niya rito dalang ama nitong umagaw sa mami niya. Baka panahon na rin nga para maging maayos ang kanyang pakikitungo sa mami niya. Para magkaroon sila ng pagkakataon na magkasama pa habang may panahon pa. At dahil sa paghanap ni Jaco ng pagmamahal ng isang ina, umasa siya sa pagmamahal ng ibang tao sa kanya. Di yan ang isip na sarili niyang unang magmamahal sa kanya at siya dapat umasa sa pagmamahal ng iba. And he was quite well blessed. Hindi komot mayaman sa perpekto ng buhay. Tawagan mo na. Kulit pa niya sa kapatid na pilitin din naman sumunod sa kanya. Hello, Fati. Bati ni Hera nang sagutin na rin ang tawag sa kaway nito. Kanda habang ang leeg niya para makita siya ng dalaga dahil nakaharang ang kapatid niya. Ulo mo. Anya rito sabay tulak sa ulo nito. Bakit kaya parang ang sungit na naman sa kanya ni Hera at konti ang imig sa kanya? Sanay siya na madal to sa kanya. Kapag tahimik to, may mali. Ang ganda talaga nito kahit sa camera. Parang artista. Hello ate. Nandito pa ako sa apartment. Nag-aayos pa mga kaibigan ko, fatty. Okay ate. I'll see you later. Sino yan, Hera? Tanong ng isang babae sa background. Ah, ito si Miss Fatty, kapatid ni Sir Draco. Hello mga ate. Masiyang bati nito at naiinis siya kaya't ang sama ng tingin niya rito. Pinandilatan siya ng kapatid niya. Huwag kang pahalata dyan, kuya. Alam mo naman na maraming kasama. Naiinis siyang napabuntong hininga. Luxembourg. Napaangat siya ng tingin na marinig yon ang boses ni Victor sa may pintuan. Naroon nga yun, nakasilip. Tinanguan siya ng lalaki kaya naman napilitan siyang tumayo. Yaman lang din naman na sinolonan ng kapatid niya si Hera o di siya nang aalis. What? Seryoso at masungit na niya sa kaibigan. Si Divina, pumunta kanina sa restaurant. Ang kulit ng asawa mo, pare. Tila naiinis itong sabi at saka pumamewang. Ang desperada niyang bumalik ka sa kanya at naiirita ako sa bunganga. Alam mo yun? Yan gusto kong sabihin sa kanya na tatlong taon. Tatlong taon sa naging freezer tas ngayon bigla gustong hatakin ka. Dapat mahata ka. alam mo yun? Gets mo yung ganun? I got it. Kahit na mas malabo pa sa mata ng bulag ang mga sinabi mo. She's a selfish brat, that's why. Kapag ginusto niya, dapat makuha niya kahit na mali siya. Narcissist, that's it. She's so manipulative and overpowering and... Ewan ko rin, ano mo yun yung... Hindi naman niya ako mahal pero gusto niya ako manipulahin at pasinurin. Kuha ko na siya. Now that she did not get Marlon, ako na ulit ang pagtsatsagaan niya. Nag-away sila ni Hera. His eyes flew to Victor. Nasaktan ba si Hera? Nag-aalala niyang tanong. Paano masasaktan yun ay eh may armas? Humalakak ito pagkasabi nun. Hinampas sa mukha ni Divina ang gamit na bag niya. Di nakabawi. Sinampal daw kasi si Hera dahil akala raw masama ang tingin. Naiiling siya. Huwag niya lang makita yon sa aktwal at baka kung anong magawa niya kay Divina. Divina does not have any right to hurt anybody. Kahit kaninong babae yung gawin nun, hindi siya kakampi kay Divina. Nagiging bayulente na nga iyon. Kahit na nagsasama pa sila kung anong ginagawa sa kanya, alam niya dahil yon sa rejection ni Marlon. Hindi matanggap ni Divina na sa pangalawang pagkakataon, inayawan niyo ng lalaking gusto. Kaya malamang kung kani-kanino ibubunto ng galit. Mag-ingat ka pare. Hindi po pwedeng malaman ni Divina tungkol sa inyo ni Hera. Baka saktan yon. Kung ako man, di na kita sasabihan na balikan mo yon. Nag-iingat naman, Victor. Seryosong sagot niya. Sige, baba na ako kasi pinababalik ako agad ni Lola. May ikukwento raw sa akin. Susko? Natawa siyang tinapik ang balikat ng kinakapatid niya. May magbabago ba sa kanila? Dapat di na siya isasakay si Hera sa sasakyan niya. Baka may makakita sa kanila, mahirap na. He is not free yet. Mag-iisip siya ng paraan kung paano. That will be a big adjustment for both of them, but they have to adjust. Para din sa kanilang dalawa yon, Kuya, Ani Fatty, napalingon sa haba na kapamewang, nagchat si Connor, ani tong may lungkot. Ano raw? Pupunta raw sila ng Cebu kasama ko. Gusto ko sumama ka. Yumakap to sa tiyan niya at ramdam niya na takot to sa ama nito. Huwag ka nang umiyak. Sasama ko para walang manakit sa'yo, ani rito. Baka panahon na rin para maghanap ulit sila ni Carlota at masabi niya nang kakalimutan niyang lahat ng masakit na nagawa noon sa kanya. Thank you kuya, Malambing na sabi ni Fati sa kanya. Napakasaya ngayon sa totoo lang. Ang pagdating ni Fati para nakapuno rin sa pagkataon niya. He has a sister. Magkakaroon na siya ng pamanggin at proud siya sa pagiging kuya dahil ramdam niya na may tiwala sa tapang niyang kapatid niya. She listens to him and that makes him feel like a real elder brother. Kaya masaya si Hera dahil may mga kapatid niyong nakakaramay, nag-aalala at nagmamahal. Kuya, nag-chat si Ate Hera. Ayan na raw sila. Bigla siyang nataranta at inayos ang kanyang damit. Baka nakusot ang coat niyang suot. Gwapo ba? Tanong niya kay Fati. Napaka! Sagot naman ito kaya nag-high five silang dalawa. Magkasama silang naglakad para bumaba na. Sobrang excited na niyang makita si Hera. Kahit din naman niya yun lapitan tulad ng kapag sila lang dalawa. At least nasa malapit yon at nakikita niya. Panatag siya. Panatag siya na walang aagaw ng mga lalaki sa asawa niya. Sobrang dami ng tao sa loob ng bakuna ng mga de Silva at parang umaatake na naman masakit na tagiliran ni Hera. Di niya alam kung dala yon ng konting nerbiyos niya o may iba pa. Oh my G, Ate Hera! Yun ang tili ni Fatin na agad nagpangiti sa kanya at nagpalingon. Ang ganda ni Fatin na sobra at ang pogi na sobra ng kasama nitong lalaki. Bigla siyang niyakap ng 16 anyos na dalaga pero mga mata niya na kay Draco na agad din niyang inalis. Good evening po, Sir Draco. Bati na mga kasama niya. Evening, ladies. Sis, pakilala mo naman ako sa magandang babae na yan. Susko. Kilig na kilig na naman ng mga kaibigan niya sa pastel na da Silva, pero siya hindi to pinapansin. magpaanol ka na muna. Halos matawa siya sa pabirong sagot ni Fatty sa kapatid. Isasako na kita mamaya pa, Fatty, ha? You better take them to their seats now. Opo, Sir Draco. Natatawa siya sa mga asari na magkapatid. Parang namis na tuloy ang mga kambal niyang bunso at panoorin niya kung paano mag-away. Natutuwa ang talaga sa nakikita niyang progress sa pagkataon ni Draco para sa kapatid. From being so cold and mad, now he is a real mature big brother to Fatty. Personality development? Check! Inihatid sila ng dalawa sa kung saan sila uupo. Sa dami nila, sampung mesa ang kanilang inangkin dahil lima lang naman ang upuan sa isang mesang bilog. Nilapit sila na magkapatid kay Cordesa at ramdam niya ang titig ni Draco sa kanya. Malaking bagay na kinaiilang niya dahil maraming taong nakapalibot sa kanila. One, two, three. Sabi ni Jimena kaya napatanga siya saglit pero nakisabay sa kanta na may sayaw na pinagpapraktis nila kanina patungkol sa birthday. Ang laki ngisi na ng matanda at napapalakpak pa kaharap ang mga amiga. Happy birthday Senora Cordesa! Sabay-sabay nilang bati. Thank you, ladies. One more. Ano on sa kaluminga? Salvation, i-video mo. Tawag nito sa isang tomboy na may hawak na kamera. Agad yung lumapit kaya halos mapakamot sa si Hera. Nabubisit siya kay Draco na hindi matanggal ang titig sa kanya. Pakiramdam niya hinuhubaran siya nito sa titig. Atras ng konte at hiwa walay. Utos ni Salvation at yun naman ang ginawa nila. nag up yon kaya't inulit niya ang jingle para sa matang donya. Masayang masayang yun sa jingle nila na ginawa at kanina lamang yon. Maupo na kayo mga apo. Don't be shy. Don't be shy. Maiwan ko muna kayo ha. Hera, I'll see you again later apo. Opo, senyora. Tango niya rito. Draco, entertain them. Huwag mo silang pababayaan. Anong klaseng entertain, mama? Gusto mo sa iwan ko si Hera and friends? Napahagikik sila at si Cordesa na may napalong apo sa dibdib. Fati, sanang banyo? Tanong niya sa kapatid ni Jaco dahil parang sumama ang pakiramdam niya. Hindi niya alam kung dahil yun sa dami ng tao sa paligid o dahil sa mga pailaw. Kuya, pakitid mo si Ate Hera sa banyo. Ako nang bahala sa friends niya. Ano yon sa nakatatandang kapatid? With pleasure. Ano man sa Saka siya tinanguan. Sa banyo, kuya ha? Bilin pa ni Fatty kaya humalakak ito. Sumabay siya kay Jaco sa paglalakad at nang nasa may parte na sila na walang tao, hinaklit siya nito sa bewang. Siya namang pag-iwas niya na sobra. Masisira ang ayos ko. Naiinis na piksi niya na kinatawa lamang nito. Nando ang banyo. Tinuro ng dalagang isang yon kung saan may man kapilang tao. You're so special to be there. Para yun sa mga tauhan at kasambahay. Dito ka sa loob. Loob ng kwarto ko. Baliw ka. Napangiting sabi niya rito at sinulyapan ito. Sinama siya nito sa loob ng manson at nakasalubong nila si Sonny. Manang Sonya! Tili ng dalaga at ganoon din naman ng maitad na babae. Nakabihis din to at naatende ng party hindi bilang isang kasambahay. Kamusta ka na Hera? Namiss kitang bata ka? Hinaplos siya nito pagkasabi nun at pinakamasdan. Parang payat ka ngayon, Neng. Po? Natignan niya ang mga braso. Hindi niya naman napapansing payat yon pero may mga pagkakataong masama ang pakiramdam niya. Iniisip niyang dala lang yon ang pagkakaospital niya at di pa siya nakaka-fully recover sa pagkakaroon ng sakit. Ay bakit sa damit lang? Babanyo ka ba? Tumango siya pero tumingin niyan kay Draco. May mga gumagamit ng banyo, mga amiga na senyora. Maraming banyo, manang Sonia. Sa kwarto ko. Natawa ang babae at gusto niyang pandilatan ang lalaking to pero hindi niya magawa. Sige na at baka magkaihipa tong si Hera. Nakangiti siyang yumakap sa babae bago sila umalis sa harap nito. Hinawakan ni Draco ang siko niya at kahit tagos niyang palisin, hindi naman din niya magawa. Nagpapakapormal lamang siya kahit na parang sasabog na ang dibdib niya sa kaba. You look pale. Anito sa kanya. Hila siya sa isang elevator. Natatakot lang ako kasi ang daming tao. Baka tayo mahalata. Ako okay lang. Kibet nito na nagpatingala sa kanya. Ikaw lang ang iniingatan ko. Tsaka bakit pa nagtatampo ka na naman? Ano na naman ang kasalanan ng Mr. Mangguapo? Lumabas sila sa elevator at tinala siya nito sa isang kwarto. Gaming nga siya at hindi sumagot pero bigla siya nitong niyakap ulit at tinalikan sa leeg. Shit! Gusto ko, Hera. Anito at nanigas na naman ng pagkalalaki. Hindi pwede masisira ang ayos ko. Ang lakas ng tawa nito at saka siya sinantal sa pader. Pinagdidiinan sa tanya ang nagyayabang nitong sandata. Kailan ba yon hindi naninigas? Parati naman. Ang ganda mo nga. Sobra. Anito sa kanya sa saka siya hinalikan sa noo. Shit. Nakatingin lang siya sa mukha nito. I know what you did. Sinaktan mo sa si Divina. Ani sa kanya kaya tumaas ang kilay niya. Ito na nga ang sinasabi niya. Sa oras na magalit to sa kanya, baka kahit ito, hampasin niya rin ang bug sa mukha. Nasaktan ka ba? He asked her. Nakagat niya ang labi at napaiwas ang tingin. Hindi ka galit na pinatulan kong asawa mo? Silly. Draco chuckled. Nagagalit ako kung nakita ko may galos ka. You are my concern now, baby. Wala na akong pakailan pa sa iba. She smiled and kissed him. Tapos ako na naman ang di kinigibo. Natawa to pagkatapos sabihin yon kaya naman umalis siya sa harap nito at pumunta sa banyo. Tama ang pintong napasok niya. Inunahan lang kita kaysa akong kagalitan mo." lalo lumakas ang tawa ni Draco kaya naman natawa rin siya. You're so clever, you know that? Alam mong ninenerbis ako kapag nagagalit ka, kaya mo ako inuunahan. She giggled. Kahit medyo hilo siya, natatawa siya sa pagkakabiso nito sa mga style niya. Lumabas siya sa banyo kapag kuwan. Pwede ba ako makainom ng tubig? Anya rito kaya napakanot noo ito at nawala ang ite. Are you okay? Asked Draco, touching her forehead. Ayos Ayos naman. Parang nahihilo lang ako sa dami siguro ng tao. Let's go downstairs. Alalay siya nito sa paglabas nila ng kwarto. Pero sa hagdan siya dumiretso dal parang mas talo siyang nalulula sa elevator. Baby, aalis pa ako ha? Hera immediately paused and looked at him. Aalis? Ano yun? Paraan para iwan siya? Natawa ito at malamang dal sa itsura niya yun. What's with that face? Gusto kasi ni Fatty sumama ko ng sibu Mamamanhikan siguro si Caleb pero natatakot ang kapatid ko sa daddy niya. To ease her mind, I will go with them. Pababantay naman kita rito. Sus! Aniya at napawi na ang nervyos niya. Nagiging matatakotin yata siya ngayon. Ano bang nangyayari sa kanya? Di na. Kaya ko naman sarili ko eh. paranormal na buhay lang tulad nung di pa kita nakikilala. Babalik ka rin naman agad, di ba? Of course di ko rin kayang magtagal na hindi ka nakikita. Baka mga tatlo hanggang apat na araw? Kaya ng alis mo? It depends on Connor. Of course, my baby will know. Di naman ako basta pwedeng umalis na lang na hindi sa'yo nagpapaalam. Baka hindi mo lang ako sampalin ng bag, baka ipakain mo pa. Ang lakas na naging tawa niya at napayakap siya sa katawan nito. Niyakap din siya nito pabalik at hinalikan siya sa ulo. I just also thought that you were right about my mother. I want to talk to her. That's why I also want to go to Cebu. Gumiti siya rito at masaya siya na nakapag-desisyon na to sa buhay. At nagpapasalamat siya may kontribusyon siya sa bagay na yon. Masaya ako para sa iyo at sa mama mo. Nakakita ko namang mabait siya at parang matatakotin nga. Nagpatuloy siya sa pagbaba at ito na may nakasunod lamang sa kanya. Nang nasa paanan siya ng hagdan, agad na nagpapihit ang ulo niya dahil para may naaninag siyang tao sa may likuran. Pero wala naman siyang nakita. Why? Tanong ni Draco sa kanya at napalinga rin. Parang may tao, Draco. Ani rito at may bumundol na kaba sa kanya. Kaba na hindi niya may paliwanag. It was so sudden. Nakakaramdam lang siya ng ganon kapag nagkakasakit ang pamilya niya. Sinilip ni Draco ang likod ng malaking display ng kabayo pero wala naman tong nakita. Perhaps a household, sweetie? Wala naman basta-basta nakakapasok dito except for mama's friends. Let's go, inom ka na ng tubig. Tumango siya nang hawakan sa ulit nito sa braso. Inakay papunta sa kusina pero lilingon-lingon pa rin siya kaya't pinagdawanan na siya ni Jaco. Baka multo. Anito kaya't gano'n na lamang ang pagdalim ng mata niya rito. Sasapakin kita. Ang na rito kaya napahalakak tong inakbayan siya. Dito na lang kaya tayo para masolo kita. Ang daming tao sa labas, di ako makalapit sa'yo. Loko ka talaga. Alam mong birthday ni Lola Cordesa ngayon, kaya paska ka muna sa mga kalokohan mo. Di bale, ibabawi ko ng sarili ko. Anito pa kaya't napahagikik siyang yumakap sa braso nito kahit saglit lang. Dito sa loob nagmamahalan sila, sa labas mag-ama sila. Pagkatapos ng makainom, bumuti ang pakiramdam niya kaya kumilos na rin siya para makalabasan ng bahay. Karina pa sila at baka maghinala na ang mga kasamahan niya. Mauna na ako ha? Aniya kay Draco na nakapamulsa. Tahimik na nakatitig at sinusundan siya. He nodded and smiled. Ngumiti siya rito at nilakyan ang paghakbang niya. Hera? He called and so he looked back. I love you. Anito't at saglit siyang naparalisa at para siyang maiiyak. Mahal daw siya ni Draco. Ako rin. Yun lang na isagot niya pero parang sapat na yun dito. Dahil lumaki ang hindi nito at tingin niya ay parang kinilig din. Umalis na siya na mabilis dahil may mga papalapit na tao. Sinisigaw ang pangalan ni Jaco. Mukhang may kaibigan niya ito yon dahil kasama si Victor sa grupo. Sobrang saya niya. Nansabihin itong mahal siya. Sana lang hindi yun magbago kapag nalaman ito ang tinatago niyang lihim na matagal na siyang hindi gumagamit ng contraceptives. Nako kontento sa si Jaco sa pang mamased kay Hera sa di kalayuan. He was smiling inwardly. Kilig pa rin sa pagsabi nitong mahal din siya. God. He has to thank God for finding someone like her in his darkest days. Di na siya nagsisisi ngayon sa pagpapalipas na ng oras sa mga babae tuwing naghahanap siya ng mapupuntahan sa ting nasasakta na sobra kay Divina. Pero kahit ganun siya ngayon hindi niya kaya magpalipas ng oras sa iba kung sa kaliban magkatampuhan silang dalawa. Iisipin pa lang niya maghahalap siya rin iba, siya na ang nasasaktan. Hindi niya kaya. He is so faithful to Hera. Alam niyang ganun din to sa kanya. Mahal na mahal niya ito at sisiguraduhin niyang hindi ito magdududa sa katapatan niya. Malayo ang mga katangian ni Anhera kay Divina. Sobra. Kaling na pa po, tinititigan niya naka-off shoulder na item na may clip sa buhok. Puna sa kanya ni Destiny. Di siya nag-abalang tanggalin ang mga mata niya sa dalagang di na nilulubayan ni Fatty. Mapili si Fatty sa kaibigan. Kahit tong bata pa. At malamang nakita yon ni Hera kaya't nakita niya. Nahulog din ang loob ng kapatid niya sa dalaga. If I'm not mistaken, siya yung nakita kong bumaba ng sasakyan mo sa kondo. Ninenerbius siya pero di siya nagpahalata. Umamin ka nga sa akin, Draco. Totoo bang may babae ka? Wala akong babae, Hope. Baka rin nakita mo ko that's the time I was helping her because her father had an operation. Tinilungan siya ng foundation ni Mama. Relax na sagot niya pero natawa ito. Nakiti rin siya dalula siyang aaminin kahit ano. Si Victor lang totoong nakakaalam sa lahat at wala na iba pa. Makikilala na mga to si Hera kapag siya ay totoong anald na. It seems like everyone is invited, but I'm not. Sabay-sabay silang napatingin sa managsalita na yon. Sa so may kaliwang gawi niya at nadismaya lamang siya na makita niyang sa divina yon. Ang kapal na mukha ng babaeng to na pumunta pero pinalayo sila sa burol ng ama nito. Hinila nila ang bakanting upuan sa tabi niya na kanina ay si Victor ang nakaupo. Pero umalis ng lalaki at sumama sa mesa ng mga waitresses at chef. What are you doing here? Pasimple niyang tanong, tsaka siya sa samim -sum ng alak. Iwakap to sa braso niya, kaya naman, narigas ng sobra ang mga panganya. Di lang siya makagalaw dahil iniwasan niya isang eskandalo sa mismong kaarawan ng lola niya. It is his grandmother's day. Kailangan niya magtimpi. Kadarating mo pa ba, Divina? Tanong ni Violet sa dating niyang asawa. Oh no, kanina pa ako. Naglibot-libot lang ako. I was checking the whole place. Nothing's changed ko ang mga mata niya kay Hera na nakatingin sa kanila. Di niya masabi pero sa tansya niya parang naiiyak na yon sa kinaupuan. God! Narong lalo pang dumikit sa kanya sa si Divina at tangkaing subuan ng pagkain pero umiwas siya ng mukha. Ang awkward na sitwasyon dahil na kahit sinong aleho ay hindi na mukhang komportable. He looked at his grandmother. Nakatingin yon sa kanya at nawala ang ite. He was also looking. Eyes were fierce. Bigla yung lumapit sa mikropono at nagsalita doon. Ladies and gentlemen, habang kayo kumakain, I want to hear my only grandson's message for me. Anak, halika, Draco, give a message to your abuela. Tinanguan siya noon para siya ay lumapit. Salamat sa Diyos na halata siguro ng lola niya. Naiirita siya, kaya't gumawa yun ng paraan para siya ay tawagin. Agad siyang tumayo at iniwan ang mesa. Kalina pa rin niya nahahalata si Fatty na naiimbir Walang Wala natutuwa kay Divina sa pamilya niya. Paano ba naman matutuwa si Fati? Ikadarating kadarating palang galing Cebu, mapagmataas ni Erika agad ang pinapakita sa kapatid niya. Eh kahit naman sino'y mababisi talaga. Pagdating ni Draco sa entablado na puno ng mga lobo at mga bulaklak, sinilubong siya ng halik ng kanyang lola. Thank God, you saved my ass, Grandma. I knew she was trouble. Pasimping sagot nito sa tapik sa likod niya. Tumingin siya kay Hera, pahapyaw lang at hindi sa kanya nakatingin. Nangalumbaba na iyon at may dinudot na smartphone na nasa ibabaw ng mesa, nakapatong. Naglalaro siguro yon. To my, no. To the greatest grandma in the world, well, alam mo rin naman kung gaano kita kamahal, syempre. Basta't ang um, gusto ko lang ay makasama pa kita na mas matagal pa. I may not be able to be with you watching opera kasi nakakaantok naman talaga. Aniya kaya't napatawan niya mga bisita. Si Victor naman ang proxy ko. You cannot measure how much I love you by watching with you your favorite operas. I love you so much, Mama. And thank you for being my everything. My mother, father, grandma, grandpa, and friend. You are the coolest, you know that? Kahit na tinago niyo to at nakonsensya pa ako na halos makalimutan ko ng birthday mo nga pala. Nakangiti si Cordesa sa kanya at tumango. Of course, the old lady mouthed. Para naiiyak siya sa pamensahe dito. Parang kailan lang isa siyang batang paslit at ito ay nasa kalakasan pa. Ayaw man niyang sabihin alam niyang matanda na si Cordesa at baka ilang taon o mga taon na lang niya itong makakasama. Napakurap siya at naiyak sa kaisipang yon. Oh my boy, don't cry. Lumapit sa kanyang matanda at niyakap siya. Nagpalakpakan ng mga tao at parang naiiyak na rin sa kanilang dalawa. Oh, don't cry. Malakas sa sabi ni Divina saka yung tumayo kaya't napatingin sila. Tumingala si sa kay Jaco at para nagtataka. Kapag gumawa ng isang mali ang babaeng to, sinusumpa niya, kakalad ka rin niya talaga papaalis. Lumapit yon sa may stage. Napaka-sexy na maglakad. Mama, may I have the mic please? Nakabongis-ngis yon. I'm warning you. Banta niya sa babae na tumaas lang ang mga kilay. Oh, nakakatakot naman, my dear husband. May announcement lang din ako para kay mama kasi birthday niya. Napilitan si Cordes ang ibigay dito ang mikropono na agad naman kinuha ng isa. Good evening, happy birthday muna kay mama. Well, para madagdaga ng happiness ni mama ngayong birthday niya, Since alam naman ng lahat na ako ang asawa ng kaisa-isang apo ni Senyora Cordesa, I am so proud to say that nine months from now, Mama is going to take care of her current grandchild. Yes, I am pregnant with our very first baby. Just ko, Nagbalak pa ka ng mga tao maliban sa mga kaibigan niya at mga kaibigan ni Hera. Shit. Daig pa ni Draco ang tinulos sa kinatatayuan niya at ang unang hinanap ng kanyang mga mata ay si Hera. Parang sinaksak ang puso niya na makita niya ang mga kumpol ng luha sa magaganda nitong mga mata. Tapos yung ito at sinarili ang paghikbi. Ano kaya ang mangyayari matapos ang ginawang rebelasyon ni Divina? Si Draco nga kaya ang ama ng batang ginadala niya? Ano ang gagawin ni Hera sa nalaman niya kay Divina? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.